masa lalu. Di sini sekarang ku siap untuk beraksi dengan senjata. Oke mga kamaster, ito po tayo ng mga kamaster. Kain po tayo kasi gutom na gutom po ako mga kamaster. Kaya po nita, ano po tayo mga kamaster. Itong ulam ko mga kamaster. Ito po yung ulam ko mga kamaster. Lauoy. Luto po ng asawa ko. Ayan mga kamaster. So, yan. Napunta nyo mga kamaster. Wala po ang ulam ko. Sustansya na pagkain mga kamaster. Luto po ng misis ko. Kamaster, kaya tayo. Sarap ng misis ko. Sarap ng misis. Sarap ng luto ng misis ko. Paano masabi? Tama ng timpla mga kamaster. Ito po ang gusto ko sa kanya mga kamaster. Masarap magluto ng gulay. Okay. Sitya na kayo sa bahay ko. Maliit lang po. Tindahan lang po ito. Tapos kung kumain po, nagigib naman ako ng tubig. Kasi wala ng tubig. Malunggay. Ito po yung mukbang ko noon mga kamaster, yung malunggay, yung hilaw na malunggay. Pero ngayon, luto ng asawa ko. Lasa, spiso kayo. Spiso ng sabaw. Kulang po dito kasi yung tatago na tulog na. Yung kasama ko dyan sa tabi-tabi, ayaw magpakita. Hindi po to mukbang mga kamaster. Kain lang po ako kasi wala akong wala pa kayo panihapon. Sarap ng sabaw. Ito ang gustong yung kahit yung sabaw, may sabaw, yung lauoy. Palakas ng katawan. Yan.
tahimik dun sa labas. Wala nang ingay. Mga sasakyan na lang. Nakuha ko lahat. Sarap na magluto ang misis ko. Napapalapat lang ang pagkain ko. Yan mga pastor.